Guys, good evening and welcome back to my channel guys. Ito guys, ipapakita ko lang dito sa ating content yung update ng ating inilagay rito sa ating ginawang DIY na egg incubator na pinalimliman na itlog ng ating black meat chicken doon sa native na manok. So ngayon, sabi ko nga sa last time na vlog ko guys, yung pinalimliman nating itlog na black meat doon sa native chicken, kasi nga delay na yung ating itlog na yun guys na nilagay doon sa pinalimliman. So yung mga kasama na nauna doon ay yun na bumaba na yung nanay ng mga sisiw, so baka maiwan yung mga itlog. So ngayon dito natin nilagay yung mga natirang itlog sa pinalimliman natin sa native chicken. So titingnan natin guys, meron pa po ako na nauna doon na nailagay na pinalimliman. So advance po siya. Kaya ito po ang update ng ating mga itlog dito nilagay sa ating egg incubator. So ito po guys, mas nauna ito guys. Una po itong nailagay ko sa ating na pinalimliman ko doon. So ngayon, siya yung unang nag-hatch rito. Ito po ay itlog ng crossbreed na si Mani. So may pangalan po rito banda guys. So yan, may pangalan po dito banda. So hintayin ko na lang guys hanggang makalabas yung ating itong sisiw na ito. Bali kagabi lang ito guys nagkaroon ng tick, meron siyang crack na. So ngayon baka mamaya guys lalabas na yan. Okay, so ito mga ibang itlog na yan. Ito guys, bagong lagay ko itong dalawang itlog. So ito, kasama po siya dito. Pero mas nauna na ito ng ilang days bago ito. Siguro ito yung lima na ito. Hintayin natin yan mga 4 days bago mag-hatch. So bali dito guys, meron tayong nilagay rito na Tupperware. Yung Tupperware guys, mayroon siyang lamang tubig. So yan. At binutasan ko rito. Yan, binutasan para yung tubig ma-evaporate at para magkaroon dito ng humidity. Ito po yung kanyang itsura guys. Ganito lang ginawa ko in case na mag-hatch itong mga sisiw. Kahit pupunta rito banda, hindi po basta-basta mababasa or baka sila anong tawag dito, para hindi po sila doon pasukin ng tubig para hindi sila mamatay dito banda. Okay, so yun po yung ating update. So sa next na content na sa vlog guys, ipapakita ko sa inyo yan yung itsura nitong mag-hatch. Yan na ito yung pinakauna ko pala guys na magiging sisiw sa aking inalagaan doong mga black meat chicken. So ito pala yung una na mag-hatch na pinaitlog na doon, pinaitlog sa ating black meat chicken. So bali iba naman yung guys yung binili ko. Binili ko yon na season na agad. So ito talaga yung first na mag-hatch na black meat chicken na itlog. So sa last time na vlog ko guys, marami po ako mga itlog na pinakita doon, pero hindi ko muna yun in-incubate. So yung ginawa ko doon, kahit sayang, inulam ko na lang. So mamaya guys, babantayin ko itong mag-hatch na ito at titingnan po natin kung ano yung kanyang itsura. So yun lang muna guys ating content sa ating vlog. Sa next na video ko guys, i-update ko sa inyo kung ano yung itsura ng lalabas na sisiw na yan. Okay, yun lang guys ating content, and thank you guys for watching.